sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Kumikinang na tambalang ni Coley Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo at itago niyo na lang po ako sa pangalang Gwen. 29 years old, may asawa at isang anak. Napasulat po ako dahil litong-lito ang sugatan kong puso. Hindi ko na alam kung paniniwalaan ko pa ang pagmamahal na minsan kong tinanggap ng buong buo. Ganito po kasi, 3 taon na kaming kasal ng asawa ko. Sa loob ng panahong yon, marami na din kaming hinarap na pagsubok at inabot na pangarap. Buong akala ko kahit hindi perpekto ang pagsasama namin, ayos kami. Tahimik naman kasi ang buhay namin. Wala kaming iniindang matinding problema maliban sa mga tipikal na away mag-asawa na normal naman sa kahit anong relasyon. Minsan nakaramdam ako ng kutob na hindi ko maipaliwanag. May mga sandali kasi na parang may lamat yung pagsasama namin na hindi ko alam kung saan nagsimula. Ramdam ko yon sa kanya. Parang may distansya sa pagitan namin. Hindi ko alam kung pagod lang ba siya o nag-iisip lang ako ng kung ano-ano. Kaya para kumalma, naisipan kong i-prank ang asawa ko. Gumawa ako ng dummy account at chinat ko siya. Gusto ko lang malaman kung loyal ba talaga siya sa akin. Gusto kong mapatunayan kung totoong mahal niya ako gaya ng sinasabi niya sa akin araw-araw. Nag-reply siya at tumambad sa akin ng sampal ng katotohanan na hindi ko inaasahan. Single pa daw siya. Aray ko po! Nung una, iniisip ko na baka nagbibiro lang. Pero umusad ang chat at bawat message niya ay parang kutsilyong humihiwa sa puso ko. May kinakasama daw siya pero balak na daw niyang iwan. Ay. Sa laula daw kasi sa bahay. Hindi daw kasi marunong magluto. Nalosyang na din daw. Hindi din daw masarap kausap. Ako yung tinutukoy niya. Ako na araw-araw naglilinis ng bahay, naglalaban ng mga damit niya at namamalansya. Ako na nagluluto para sa kanya at sa anak namin. Siguro nga, hindi ko na masyadong naasikaso ang sarili ko sa dami ng ginagawa ko. Kumikinang na tambalan, hindi ko alam kung anong nararamdaman ko ngayon. Galit? Oo. Sakit? Sobra. Pero higit sa lahat, nakakaramdam ako ng pagkabigo. Wala siya kahit konting pagpapahalaga sa lahat ng ginagawa ko para sa pamilya namin. Ano po kaya ang tama kong gawin ngayon? Kukumprontahin ko ba siya at sasabihin ng totoo? O mananahimik na lang ba ako at pipiliin ko na lang kalimutan ang prank na ginawa ko? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Gwen. Ito yung prank gone wrong. Correct. Oo. Talagang mag-ingat po talaga tayo dun sa mga ginagawa po nating mga prank. Kasi minsan, 'di ba?
gusto nating mang-surprise, tayo yun na surprise, Ayan. 'di ba? Mga nangyayari yun. Pero hindi natin sinasabi, ako para sa akin, while hindi dapat natin pinaprank ng ganito ang mga karelasyon natin, kasi na-experience ko na to, Jegs, dati. Pero kasi bata pa ako noon, alam mo, parang feeling ko, yung mga ganitong gawain siya ng mga bata Tama. Yung mga early 20s or mga Yes. teenager na mga parang para mapatunayan na talagang mahal niya ako, try kong gumamit ng ibang SIM card. Tapos lalandi-landiin ko siya, ganyan. Kapag ka pumatol, ibig sabihin hindi niya kaya rin maging loyal. Usually gawain niya ng mga mas bata. But Ayan, anyways, malinaw na bata pa si Nicole noon kasi ginamit niya SIM card. magpapalit, hindi pa uso ang eSIM, 'di ba? SIM card, nagpalit ng SIM card. Madali pang bumili ng SIM card kasi dati hindi pa kailangan i-register, 'di ba? Correct. Ang luma. Ang luma. So, nagawa ko na siya before. And most of the time, talagang nagba-backfire talaga yung ganyan. Kasi dun sa 2 beses na ginawa ko, yung SIM card na ginamit ko, pa dun sa 2 karelasyon ko dati, talaga nag-backfire sa akin. Nilandi niya din pabalik. So, medyo alam ko kung paano lalandiin. Kasi nga karelasyon ko eh. Totoo. So, May bias. may bias. So, kumbaga, nakuha ko talaga yung kilite. Pumatol sa parehas, di ba? Dirty talk po ni Nicole. Sabi ko sa kanya, tutuli. Popo ng aso. Dinerty talk ko talaga. Di ba? So, nagba-backfire talaga ganyan. Pero Gwen, in a way, makikita din talaga natin na may problema sa relasyon ninyo. Yun naman talaga yung parang kung makikitaan ko ng good side, yung nangyari, at least alam mo na may ganyang part ng asawa mo na ganyan mag-isip, na supposedly dapat hindi na siya ganyan mag-isip kasi married na siya. Ano Correct. ba? Bakit sa ibang ka-message o ibang ka-chat single? Tapos sisira. Alam mo yan talaga yung mga gawain ng mga lalaki. Sinasabi ko na nga ba talaga, kapag ka gusto nyo talagang gumawa ng mambabae, ang daming talaga maiisip ng mga rason. Kaya mga babae, wag na po, tama na po. Kung sinisigaw po natin na tama ng corruption, tama na din yung pagiging marupok. Tama. Ano ba? Hindi na dapat basta-basta naniniwala. Oo, nakakalungkot din naman, Gwen, na pero doon sa sinasabi mo, yung option mo, hindi dapat maging option yung kalimutan eh. Kasi, paano mo kakalimutan to? Ako nga na nagbabasa lang, inis na inis ako. Ako nga na hindi ako yung misis eh. Nagagalit ako eh. Hindi mo siya dapat kalimutan. So, nakita mo yung problema, parang inabandon mo yung problema, hinayaan mo na manatili yung problema kung kakalimutan mo siya. At ayaw naman na. Kasi 'di ba in the first place, why did you do that? Kasi gusto mo malaman kung capable maging loyal. Gusto mo malaman kung talagang mahal na mahal ka. Nag-loyalty check ka. Dun sa loyalty check, hindi pumasa. Ayan. Bagsak. Correct. And bago ka humantong dyan sa loyalty check naman, hindi ka naman mag-loyalty check kung wala kang nararamdaman. May panlalamig kang naramdaman. Kaya ka leads to that. Correct. Dahil sa ganyan. 'Di ba kasi yun nga, binasa ko dun sa merong isang part na may feeling ka na merong gap. Oo, okay naman, pero may something may kulang. Oo, na hindi mo alam. True. Pero kayong mga babae, superpowers niyo yan eh. Yung na instinct nakakaramdam, na yan, correct. oo. Feeling ko kulang si Mr. sa lande. Baka hindi ka na kinakarenyo. Oo, diba? baka ikaw din mismo nawala na yung pagiging malandi mo, ganyan. Yan. Dapat maging malandi pa rin po tayo. Kahit na medyo may puso na po tayo. Tapos yung dun sa... Subsub mo siya sa puson mo. Darling, halika rito. Isipin mo na lang, boobs yan. Mas malaki at mas malambot. Sarap. Hindi, pero hindi natin sinisisi ikaw. Hindi ka namin pwedeng sisihin dito eh. Ayaw natin to put the blame on you. Ikaw kasi baka hindi ka naman talaga nag-alaga sa sarili mo. Ganyan. Kasi sa totoo lang, feeling ko kapag ka hindi mo na rin naalagaan yung sarili mo, it's also a result of how your husband takes care of you eh. Correct. Ano din yan eh. Minsan may mga mister na, ang misis ko hindi na nag-aayos, ang misis ko ganito, ganyan. Bakit binigyan mo ba ng pangkilay man lang yung misis mo? Or araw-araw ba binibigyan mo siya ng pagmamahal o sakit sa ulo? Kaya Ganon. kung minsan dapat balance lang talaga. Kung minsan ito nakakalungkot para sa mga kababaihan na ginagawa mo lahat para sa mister mo, along the way you lose yourself. Totoo Diba? yan. Correct. Hindi kasi dapat balance. Huwag natin kalimutan yung mga sarili natin. Wag talaga. Oo. Although kapag kasi Jeg, sa totoo lang
pagka nagkaroon ka kasi ng anak, di ba may isa silang anak, tas 3 years pa lang sila into the relationship, into their marriage. Ibig sabihin yung bata siguro mga 1 or 2 years old pa lang. Hindi ang katotohanan kasi ang mga kababaihan, 'di ba? Sabi nga parang katulad kami ng mga flamingo. Ang mga flamingo ay kulay pink. Pero ang flamingo pag nagkaroon sila ng anak, nawawala yung color pink nila eh. Nagiging puti sila. So parang, kaya nagagalingan ako talaga sa creation ni God eh. So flamingos lose their pink when they give birth to may mga pag nagkaanak sila, nawawala yung pagiging pink nila. Pero definitely, in time, they will gain their pink back. So dun ko laging ina-associate sa mga nanay na sa una talaga, you will lose yourself eh. Lalong-lalo na kapag ka naging nanay ka for the first time. Second time, kahit kang pang 15 na time, you lose a part of yourself. You lose your pink, ika nga sa mga flamingo. Pero, dadating din yung panahon. Maibabalik mo siya. Maibabalik din yung pagiging pinkish mo. Correct. Yun nga lang, sometimes it takes time. Ako yung, to be honest, kay Prince, nung pinanganak ko siya ng 2018, na-regain ko ulit yung sarili ko na parang gusto ko na ulit mag-powder or gusto ko na ulit tingnan yung sarili ko sa salamin mga 5 years later. Hindi after 5 years na I feel confident about myself. Hindi lang halata kasi makapal lang talaga yung mukha ko sa radyo. Pero sa totoo lang yung bang confidence sa sarili, yung maibalik yung natutuwa ako sa itsura ko, it took me 5 years. Ayan. So baka may ganyan din si Gwen. Oo. Well, alam mo, sakto kahapon dahil ako nag-preach yun sa church namin. Isa sa mga pinag-usapan namin, napunta dun sa mag-asawa din na problemado sila sa asawa nila. Ang sabi ko, lahat ng mag-asawa talagang destined yan eh. Talagang pinili ni Lord yan eh. Nagiging imbalance siya kasi wala si Lord sa gitna. Ayan na nga. Baka wala pag din. Pag nandun kasi sa Lord sa gitna, yung mga kasi ganito yan, pag kayo mag-asawa, ang pagkukulang ng isa, pupuna ng isa. Pag nasa gitna si Lord, yung mga pagkukulang yung dalawa, siya yung nababalanse. Tingnan mo yung mga taong may andyan si Lord sa gitna. Kahit anong dynamics ng kanilang mag-asawa, okay eh. Nagiging pero yung pag wala, mas lalong magulo. Imbalance. So baka may ganyang part ng relationship ninyo na kailangang i-establish, kaya nga, di ba, patibayin. Pag kinakasal tayo, nanunumpa tayo kay... At saka yung mga ano na lang, Jigs yung mga ninong at ninang, hindi ba't yun lagi yung kanilang mga advice? Di ba? Kung merong third party sa relasyon ninyong mag-asawa, dapat si Lord lang. Tama. At hindi yung mga nilalande sa chat. Ay, nako. Sa amin, naging mantra namin mag-asawa yan eh. Na pag nag-aaway kami, anong sinasabi ng Bible? Eto, tahimik na. Ay, wala na lang nasabi. Parang 'di ba kasi ito yung magi-equalize sa lahat, magbabalanse ng lahat. Ayan, 'di ba? Katulad ng ano bang sinasabi ng Bible tungkol sa pride. Kasi kadalasan naman ng mag-asawa kaya na magkakaroon ng matindi at matinding away, yung pride eh. Correct. And tandaan natin, ang pride po ay sabon. Oo, sa ACS sa po yan. ACS po yan that we are proud endorsers of pride. At namigal ng 1 million pesos. Correct. Last Saturday, congratulations, taga Cebu. Ayan. Diba? Alam mo yon na ang pride po ay ginagamit po sa paglalaba at hindi po siya inuugali. Tama. Ganyan. So, in this case, Gwen, it's important that you tell your husband tungkol sa na-discover mo tungkol sa kanya. At tingnan din natin kung ano yung magiging effect nito sa yung sinabi mo sa kanya. Magde-deny ba siya? Tama. Or magsusorry siya at magsasabing, kasi ito talaga kailangan kong, alam mo, pag-usapan ninyo. Ay, nakakaloka. Oras natin mga kabisyo, 1:39. Ako pong kumikinang naulo, Diego Bandido. At ako kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!